Presyo ng kuryente, bababa ba sa pamumuno ni BBM? Yan ang mga katanungan ng ating mga kababayan na tatalakayin natin ngayon sa Dad ng Bayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. Marami po sa ating mga kababayan ang nagtatanong kung sila ba ay makakaasang bumaba ang presyo ng kuryente ngayon si BBM na ang mamumuno. Dahil ayon sa kanila, kanilang nakilala si BBM bilang isang Mr. Windmill President. Ibig sabihin isa siya sa mga nagsimula at naunang nagpasimula ng mga windmill energy or electric generation. Kaya nga, ang inaasahan ng mga kababayan natin, sana naman maparami natin ang windmill para maipababa natin ang presyo ng kuryente. Kung ating pong titingnan, ang Pilipinas po ay isa sa pinakamataas na presyo ng kuryente dito sa Asia. Pumapangalawa lamang tayo sa Japan. Ngunit hindi po natin kalimutan na ang Japan ay malayong mas mayaman sa ating bayan sa pamamagitan ng kinikita ng bawat mamamayan. Kaya nga, mahihirapan po ang ating sambayanan kung hindi natin maibababa ang presyo ng kuryente. At kung titingnan natin sa aming pagsasaliksik, ano yung mga maaaring gawin natin para maipababa ang presyo ng kuryente sa ating bayan? Tingnan po natin ang sanhi bakit mataas. Una, meron po tayong tinatawag na demand and supply gap. Kasi po, yung demand natin ay dumadami at tumataas kada taon, pero yung supply natin may sobra ng kaunti, ngunit hindi ganoon kalaki ang sobra. Kaya siyempre, kung maliit ang supply at ang demand ay tumataas, ang presyo ng kuryente ay talagang mahirapang maibaba. So ano po yung pwede natin gawin? Ang pwede natin gawin ay luwagan natin ang mga nag-a-apply ng mga energy generation contracts para nang sa ganon, dumami ang magmamumuhunan sa pag-generate ng electricity. Kasi pag dumami ang supply ng electricity, meron tayong tinatawag na free market o WESM o Wholesale Electricity Spot Market, magkakaroon ng kompetisyon sa pagpapababa ng presyo ng kuryente. Pangalawa, dapat tulungan din natin ang ating pamahalaan. Isa sa mga dahilan kaya tumataas ang presyo ng ating kuryente ay sa atin mga gumagamit o consumer na i-charge o na ibibil yung mga tinatawag nating mga pilferage o yung mga kuryenteng ginagamit ng ibang kababayan natin na hindi nagbabayad ng kuryente, yung mga tinatawag nating illegal connections. Kaya kung matutulungan natin ang ating sambayanan, i-report natin yung mga illegal connection para mababaan yung mga ganyang illegal pilferages, then kahit na papano makakatulong yun maibaba ang presyo ng kuryente. Pangatlo, suportahan natin ang ating pamahalaan na buksan ang pamamagitan ng nuclear energy. Kasi ang nuclear energy ay makakatulong yan para mababa ang presyo ng ating kuryente. Kasi ang tinatawag natin yan, meron tayong basket of sources of energy. Meron tayong galing sa langis, galing sa uling, galing sa renewable energy, solar, wind, geothermal, at kung meron tayong nuclear energy din, makakatulong yan para may baba ng mas malaki pa ang presyo ng kuryente. Halos doble ang binabayad natin dito kung ihahambing natin sa ibang bansa when it comes to electricity rates, no? At ang kinikita naman natin sa Pilipinas hindi rin ganun kalaki. Ang average salary ng ating mga kababayan ay maliit lamang kumpara sa ating mga kapitbahay. Ngunit ang kuryente natin ay mas mataas pa sa kanila. Kaya lalo tayo naghihirap. Kaya ang dapat natin gawin ngayon, pagtulong-tulungan natin na maibaba ito sa pamamagitan ng una, uulitin ko lamang, dapat luwagan natin ang electricity generation contracts. Ibig sabihin, wag nating higpitan kasi nga minsan nahihigpitan dahil nga ang sabi nila, yung iba may pinapaboran at ayaw bigyan ng pagkakataon yung iba na pumasok. Kung luluwagan natin yung mga mamumuhunan sa electric generation, lalaki ang supply natin na makakatulong sa pagbaba ng presyo. Pangalawa, bilang isang mamamayan, maging responsable rin tayo na kung meron tayong nakita mga illegal connection, i-report din natin para mapababa ang
tinatawag nating charges sa ating mga consumers. At pangatlo, buksan natin ang kaisipan natin na mabuhay ulit yung nuclear power concept or technology na sinasabi dahil malaki ang may tutulong niyan para mababa ang presyo. Ngayon, sa tingin ko naman sa pamumuno ni BBM, dahil siya ay nagsimula ng windmill, kung mapapadami rin natin ng windmill, makakatulong din yan dahil mababa ang cost of generation ng windmill electric generation. So, yan po mga kababayan ang pwede natin gawin. At ako po pala si Michael Say, ang inyong dad ng bayan.